kanyang laman. Ito yon, para siyang Lucky Me yung packaging niya. So, it's miracle noodle para sa mga low carb po ito na keto diet or low carb diet. Ayan. So, see, it's 0 calories. So, no sugar added. Hello guys, welcome back again to my channel. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the bell icon for more new upcoming videos. So today guys, I'm gonna unbox this angel hair style miracle noodles. So what is this guys? This one is a noodles, is a low carb noodles. Ayan, so ito po yung mga ginagamit ng mga naglo-low carb diet. Yan, kung gusto po nila na kumain ng noodles or pasta so na walang carbs, so this is it guys. So I'm gonna open it now guys. So let's see what's inside. So let's see how it looks. Oh, so ito yung first time ko na nag-order ko nito kasi ayan. So ito pala siya guys. So inside meron siyang 6 packs. Ayan, 6 packs. So ganito pala yung kanyang itsura. So guys, ayan, so nabuksan na natin guys. So ito nga yung kanyang laman. Ito yon, para siyang Lucky Me yung packaging niya. So it's miracle noodle para sa mga low carb po ito na keto diet or low carb diet. Ayan, so see, it's 0 calories. So no sugar added siya, and then no sugar, and yung carbohydrates niya is only 1 gram. No sodium, no cholesterol. So yan, made with ano siya, water and kojak, flour and lime water. So meron siyang water sa loob. So to preserve siguro yung noodles para hindi maging hard yung noodles siguro. Yan. So yan siya guys. So later ano ko po sa inyo kung paano siya gamitin sa pagluto, pero meron siyang instruction dito. So ito lang yung susundin ko later kasi magluluto ako ng pansit, low carb pansit. Ayan, so sabi dito yung step 1, so open a bag of noodle into colander and rinse thoroughly with cool water for 1 minute. So bubuksan mo to, nilalagay natin sa colander, and then ano lang siya, rinse with cool water for 1 minute. So 1 minute lang siya. So step 2, cut noodles with kitchen shears and add to non-oil pan on medium heat until dry. Ayan, so ano pala siya, i-cut mo siya para yung sa gusto mong size lang niya. Ayan, and then ilagay sa pan para i-dry. Tanggalin yung mga tubig, excess water. Ayan. So yung step 3, cook noodles in your favorite sauce or recipe on the stovetop or in microwave. Enjoy. Ayan. So yun nga, lulutuin muna siya sa pan without yung non-oil pan para mawala yung mga excess water niya. And then after that, or pwede mo na siya ihalo sa mga lulutuin mo like pansit, palabok, or any kind of pasta. So meron din silang fettuccine, but meron din silang rice. So I got this angel hairstyle nga kasi gusto ko yung magpasta. So next time I'll try the fettuccine para sa sa pasta pala, spaghetti. So this one is for pansit pala, sorry. Yan, magpapansit ako. Yan, later. So ito yung gagamitin ko. So yun guys, tingnan natin. Show ko sa inyo kung paano siya iluto. Ayan, so